Rayo, ma-video-video. Ay, hindi mo friend, oh. Atras-atras kami jutay para sana mag-count kami. Right? Gusto niyo makasave, pwede nga madala lang ka body rice kag sudan niyo. Tapos, hindi lang ka mukhaan sa likod sila. Hindi ka mo sa tingin na yung buga ni Wayne. Hilap ta ni Rayo, go. Ay, hindi mo friend, oh. Bilog. Tumel mo ba? Ha? Sa tatay mo. Sige ba now? Why ah? Rayo, ma-video-video nga duwa. Ay no, tapos na kami kaon. Kuli na kami. Kuli na kami. Thank you.
di ko kita. So, tingin sa side mirror. Si Manong Raya, oh. Chera, Chera. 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 Chera.